Sup mga pochem no, so yun mga pochem no, TMX naman yung gagawin natin. Bale yan, kita nyo tagas yung oil seal nyan mga pochem no. Yan oh. Kabilaan yan mga pochem no. Parang may tama na nga ata tong isa no? Pero pwede pa yan mga pochem no. So pati bearing, knuckle papalitan din. Tsaka yan oh, knuckle bearing papalitan din niya kasi kalug eh. Tapos linisin din natin ng bahagya yung preno mga pochem no. Tsaka kable papalitan din. Ako na yung bearing sa likod, di ko na na-videoan eh. Tapos ayan yung knuckle no, bearing. Ito yung oil seal sa shock, dalawa Honda mga pochem no. Tapos ayan yung fork oil, dalawa din mga pochem. So umpisa natin sa pagtatanggal ng gulo. Tanggalin muna natin yung tornilyo na hehehe. So pagka pupukpukin natin yung ehe, wag yung matigas no, dapat yung medyo malambot kahoy o kaya rubber mallet para hindi masisira yung thread. Tanggalin din natin yung tapalod o syempre mga pochem no. Bali ang tornilyo nan ay 6, 4 sa may taas, tas 2 yun sa may baba, kabilaan. Yan mga pochem no, kita nyo ang dumi. Oh, gawa yan ng tagas ayun no, parang may tama ng ata oh. So pwede pa yan, hindi pa naman siya malalim. Tignan natin kung hindi tatagas. So kailangan natin sa pinandito yan no, para hindi tayo magkalat sa sahig. So tatanggalin muna natin yan. Dito yung tornilyo sa ilalim mga pochem no. So pagka ito ay nasunod yung ikot, pwede nyo tukuran sa may taas mga pochem. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. So mga pochem no, huwag niyong tutularan nyo no, pagkabukas niyan, tapos aamuyin. Hindi nyo matatanggap yung amoy. A few moments later. Ayan mga pochem no. So sa akin, ang diskarte ko, sinusunod ko lang ng flat screw no. Hindi ko alam kung paano yung diskarte ng iba no, pero ito yung diskarte ko. So pagka nagtatanggal ng oil seal, sinusunod ko lang ng flat screw no. Basta ingatan lang natin ng konti yung mga gilid no, para hindi magkatama. Yan, tapos pati yung lock ring ba yan, no? Flat screw lang din mga kapochem no. So kabila no, ito yung isa. Ayan. Ayan, madali lang naman tanggalin yung ring. Bali yung oil seal yung mahirap mga pochem. So ayan yung isang oil seal. So mga pochem no, pagka maglalagay tayo ng oil seal, ayan yung oil seal, huwag natin gagamitan ng martilyo yung matigas. Dapat rubber mallet, yan, rubber mallet, o kaya itong sakit na sakto sa size ng oil seal natin mga pochem no, para hindi masisira yung oil seal, tsaka pantay ang kabit. Tapos ibabalik na natin yung ring, yung lock ring. Tapos ang ginagawa ko naman mga pochem, pagka ibabalik ko na siya, pinapahidan ko ng langis yung labi ng oil seal, diba? Bago ba kasi oil seal eh, bago ipasok ulit sa inner tube.
3 hours later. So, kailangan natin lagyan ng grasa yung bagong knuckle ng mga pochem, no? Kasi wala pa siyang grasang nakalagay sa kanya para hindi agad masira. Ganyan manubela gusto ko eh. Sa Kawasaki. Maliit lang. Malaki yun. Barako ata yun. What's up mga pochem, no? So dito ko na lang muna tatapusin tong video na to mga pochem, no? Bali yung mga ibang ginawa ko pa dyan sa TMX, no? Sa susunod na video ko na lang ilalagay kasi medyo mahaba na, no? So hanggang dito na lang muna tayo mga pochem, no? Shoutout muna tayo mga pochem, no? Shoutout kay Machu Ramos, Ramram Vlogs, Full Throttle PH. Shoutout din kay Jober, kay July, kay Ikoy, kay EJ at saka kay Roy. Hello mga kapoche!